Welcome sa Panlasang Pinoy! Chicken dish naman ang lutuin natin para sa episode na to. At itong ating featured recipe, garantisadong rich and creamy. At pwedeng-pwede itong iulam sa kanin. Pwede rin itong kainin kasama ang mashed potato or pwede rin itap natin sa pasta. At ang tawag dito sa dish nating lulutuin ay creamy garlic parmesan chicken with mushrooms. At ito yung mga sangkap na gagamitin natin para sa ating recipe. Chicken. Ang gamit natin ay boneless na chicken breast. Hiniwa lang natin ng maninipis. Ito naman yung fresh na mushroom. Hiniwa ko lang din. Fresh milk. All-purpose flour. Parmesan cheese na grated na. Butter. Kagamit din tayo ng garlic. Hiniwa lang natin ng malilit na peraso. At ng Knorr SavorRich. Ito yung chicken na liquid seasoning. Bukod dito, kailangan natin ng konting cooking oil at ng ground black pepper. I-ready nyo na lahat ng mga sangkap ha. At kung ready na rin kayo, o di tara na, magluto na tayo. I-ready na natin itong ating Knorr SavorRich na chicken liquid seasoning. 2 maliit na sachet lang ang kailangan natin. Ilagay lang muna natin ito sa isang maliit na bowl. At pagkatapos niyan, ibabrush lang natin ito doon sa chicken. Wala na tayong gagamiting iba pang seasoning para sa manok. Itong Knorr SavorRich lang, mabibigyan na lahat ng lasa na kailangan. So yan, ibrush lang natin sa ibabaw ng manok. Make sure na nalagyan na natin lahat ng area. At pagkatapos ay ibabaliktad naman natin yung manok para naman yung kabilang side naman yung malagyan natin. Itutuloy ko lang ang pagbrush ng ating Knorr SavorRich. At pagkatapos nito, pabayaan lang natin itong mag-rest ng mga 10 to 15 minutes. Pabayaan lang natin na ma-absorb ng chicken yung lasa ng seasoning. Ready na tayo para lutuin yung chicken. Magpapainit lang ako ng mantika sa isang pan. Pwede kayong gumamit ng cooking oil spray na kagaya nito o pwede yung regular na mantika lang. Once na uminit na yung mantika, ilagay na natin yung manok. At iprito lang natin yung isang side ng mga 4 to 4.5 minutes. At pagkatapos niyan ay babalik rin lang natin itong manok nang sa ganun ay maluto naman natin yung kabilang bahagi. At ituloy lang natin ang pagprito ng same duration, mga 4 to 4.5 minutes ulit. At this point ay ready na tong manok. Pero kung gusto ninyong may kulay yung magkabilang bahagi, pwede pa nating iprito ng mabilisan lang. Tataasan lang natin yung heat. Yan. Kasi di ba kapag may kulay, mas magandang tingnan. Ilalagay ko lang muna tong ating naluto na chicken breast sa isang malinis sa plato. I-set aside lang muna natin. At gawin na natin yung cream sauce. Pagdating sa cream sauce, gumagamit lang tayo ng mantikilya o ng butter. Tutunawin lang natin ito. Nakakatulong ang butter para mas maging malinamnam yung lasa ng ating sauce. Sa oras na natunaw na ng tuluyan yung butter at nagsa-start na itong magbubble, pwede na nating ilagay diretso yung mushroom. Ang gamit ko ay fresh na white mushroom. Ini-slice ko lang. Igisa lang natin ito ng mga 2 minuto. Para dun sa mga walang available na fresh mushrooms, pwede tayong gumamit ng delata na button mushroom. May mga nabibili na buo, i-slice na lang natin. Or kung may nakita kayong delata na button mushroom na slice na, pwede natin gamitin yon para hindi na kayo mag-slice. Basta huwag niyong kakalimutan na i-drain yung tubig bago natin iluto yung button mushrooms. Yan, ilagay na rin natin yung bawang. Itong bawang ay hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. At kung mapapansin niyo, inuna nating lutuin yung mushroom bago yung bawang.
Gusto kasi natin magkaroon ng garlic flavor itong ating sauce, pero hindi yung lasa ng tostadong bawang o ng roasted garlic. Kaya naman hindi na natin kailangan i-brown itong bawang. Ilalagay ko din yung kalahati ng harina. Haluin lang natin. Ilalagay ko na lahat ng harina o ng all-purpose flour. Itong harina ay nakakatulong para magpalapot sa ating cream sauce. Lutuin lang natin ito ng mga 1 minuto pa. At ilalagay ko na yung gatas o yung fresh milk. Pagdating sa fresh milk, hindi ko muna ilalahat ito. Magtitira lang tayo ng konti para mamaya. So pagkabuhos ng fresh milk, haluin lang natin kaagad. At siguraduhin lang natin na na-dilute na o natunaw na lahat ng harina na nalagay natin kanina. Itutuloy ko lang ang paghalo hanggang sa maging smooth na yung texture. At habang hinahalo natin, mapapansin ninyo, lumalapot na rin yung sauce. Dahil nga yan sa harina. Maglagay na tayo ng Parmesan cheese. Ito ay grated Parmesan cheese. Hindi na natin kailangan pang maglagay ng asin dahil medyo maalat na tong cheese na to. Pero kung talagang maalat ang panlasa ninyo, pwede kayong maglagay ng asin kung kinakailangan. Ilalagay ko na lahat ng cheese. Hahaluin ko lang ito at siguraduhin natin na dapat nahalo ng mabuti lahat ng mga ingredients na nandito sa ating pan. Kung mapapansin niyo, sobrang lapot na ng mixture. Kailangan natin labnawan ng konti yan. Kaya ilalagay ko na yung natirang gatas. Yan. So, kung sa tingin niyo medyo nalalaputan kayo sa mixture, magdagdag lang kayo ng gatas. Ituloy lang natin ang paghalo hanggang sa maging smooth na yung mixture. And at this point ay ready na to. Titimplahan lang natin ng ground black pepper. Haluin lang natin at ilalagay ko na yung manok na pan-fry natin kanina. Itong cream sauce natin ready na to. Ito na yung manok, isa-isayin lang natin ilagay dito sa pan. I-adjust ko lang yung heat between low to medium. At lulutuin pa natin itong manok. Ilalagay ko na rin yung liquid na galing sa chicken. Kanina kasi, habang pinapakool down natin yung chicken, may liquid na lumalabas dyan. Dahil nga mainit pa, di ba? So, yung liquid na yan, punong-puno pa yan ng lasa. Kaya hinalo ko na dito para mas maging malasa itong ating cream sauce. Yan, tatakpan ko lang itong ating lutuan. At lulutuin lang natin ito ng 3 minutes pa, between low to medium heat lang. And after 3 minutes, ready na to. Magsisprinkle lang tayo ng chopped na parsley. Optional ingredient lang itong parsley para sa ating recipe. Ilipat na natin sa isang serving plate at iserve na natin. Ito na ang ating creamy garlic Parmesan chicken with mushrooms. Tara, kain na tayo! Sana'y may natutunan na naman kayong bago at sana'y nagustuhan nyo itong ating recipe. Kung nagustuhan ninyo, sana'y pakishare naman at pakilike itong ating video. At shoutout muna tayo dun sa mga kaibigan natin na lagi na lang nagko-comment at nagsishare mga videos. Hello sa iyo, Richard Bantilan. Hello, my midget bay. At hello rin, Saibong. Cindy Estopare, Princess Rochelle Aguirre, hello sa inyo. Hello, James Adam at Julius Ledesma. Lutong Pinoy at Glubilin Show, hi sa inyo. Hello rin, Aaron Paul Di Matalo, Teddy Belardo at Rodrigo Nonog. Hi rin sa'yo, Hazel Caro, Purify Cat, kay Johnny Boy 16, Precious Diane Doria, at Jeric Cordeta. Eto pa, hello rin, Amy Was, Arvin's Home Cooking, Pinoy Cook King. Hello rin, Val Kendrick Cruz. Hi Josh Lacson at Drew Place.
Maraming salamat sa inyong lahat sa inyong pag-comment sa ating mga videos at syempre sa pag-share na rin. Doon sa mga hindi nagsasubscribe, binibidahan ko kayo na mag-subscribe na dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. I-click nyo lang yung subscribe button na makikita ninyo sa ilalim ninyong mga video. Magkita ulit tayo sa ating susunod na video. Okay? Hanggang sa muli!